madilim pa. Nakikita nyo mga brother, dilim pa oh. Hindi pa gaano makita yung ano, nakababang lakaran naman to mga brother. Mahirap ng buhay talaga, pero kailangan magtiis talaga eh. Hindi pwedeng tamad-tamad. Ibang kalakaran ngayon dito sa Maynila. Dapat parunong ka rin dito eh. Baka palang mukha din dito. Walang iya. Yung pandarin mo yung hiya, wala, mamatay ka rin sa gutom. Dilim pa eh. Matagal-tagal naman na hindi ako upload ah. Kaya busy din. Magpapasko, medyo malakas-takas ang order natin ngayon. Kaya na busy si Bicol sa trabaho. Salamat nga pala sa mga sumusuporta sa aking channel dyan. Tulungan nyo nung kumano yung aking watch hour. Basura tao. Shout out kay Ami Vlog TV, kay Tony TV Official. Malapit na tayo. Hingal. Ito yung atin deliver. Hingal. Liwanag na mga brother. Kitang-kita na. Pilipit. Yan ang ating pan-deliver. Nagbimas. Nahirap.
Mga brother, advance Merry Christmas pala sa inyo. Tuloy ang Pasko kahit may pandemic. Makakagat lang. Dito na tayo. Paglakad. Balik mo yung 4. Maaga eh, kaya lakad muna. Oh, tama na yan. Inagahan ko eh, kasi baka wala ka na eh. Ha? Inagahan ko kasi wala ka na. Dito ko na lang ilagay oh.